Medyo nakakamatay yung exercise na yon, pero maganda yon para mas marami kayong ma-burn. Hello everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. For today's question, nakakatulong po ba ang walking sa fasting? Or ano po ang best exercise for fasting? Quick answer, yes, nakakatulong po ang walking. Any form of exercise or activity, basta kumikilos ka, nakakatulong yon sa katawan mo during fasting. For intermittent fasting, during fasting, advisable na mag-exercise ka. Kasi to lose weight, para yung katawan mo pumunta sa state ng ketosis or simulan ng katawan mo yung pag-burn sa stored fats mo as a source of energy, kailangan ubusin niya muna si glucose at saka si glycogen. Ginagawa natin si fasting para maubos si glucose and glycogen. Kasi nga, dahil for an extended period of time, hindi naman tayo kumakain ng kahit na ano, ibig sabihin, hindi nadadagdagan yung glucose and glycogen na meron tayo sa katawan. At dahil hindi naman na nadadagdagan yung glucose and glycogen, ibig sabihin, unti-unting mauubos ng katawan natin yung dalawang yon. Once maubos silang dalawa, saka palang i-burn ng katawan natin si stored fats. Ngayon, dahil nag-exercise ka, dahil mas kailangan mo ngayon ng mas maraming energy, yung katawan mo, mas marami rin yung glucose and glycogen na i-burn. Mas mapapabilis yung pag-ubos mo sa kanilang dalawa, kaya mas marami ka ring stored fats na mauubos. Ganito yan guys. For example, hindi ka nag-exercise, nag-fast ka lang for 16 hours. Tapos yung diet mo naman is hindi naman high carb, yung hindi ka naman masyadong malakas kumain ng rice. Ibig sabihin dun sa 16 hours na yon, yung katawan mo, inuubos niya si glucose and glycogen sa loob ng 10 hours. Yung first 10 hours, ang ginagamit mo na energy source is si glucose and glycogen. Pagdating ng 10 hours, ubos na si glucose and glycogen mo. Diba? Meron ka pang natitirang 6 hours kasi 16 hours yung fast mo. Sa loob ng 6 hours, yung katawan mo, dahil ubos na si glucose, ubos na si glycogen, ang i-burn na niya is yung stored fats mo. Dahil meron kang 6 hours para mag-burn ng stored fats, ibig sabihin, mas malaki rin yung weight loss na mangyayari sa'yo. Kung ang gagawin mo naman is sasamahan mo ng exercise yung pagpa-fast mo, instead of 10 hours yung kailangan ng katawan mo para i-burn yung stored fats, mapapaiksi yun. Pwedeng maging 8 hours na lang, pwedeng maging 9 hours na lang, pwedeng maging 8 hours na lang. Depende dun sa kung gaano karaming energy yung ginamit mo, sa kung gaano ka-intense yung workout na ginawa mo. Dahil doon, let's say, nag-exercise ka ng bongga, and after 8 hours, ubos na yung glucose and glycogen mo. Meron ka ngayong natitirang 8 hours para mag-burn ng stored fats yung katawan mo. Kaya mas marami yung maburn mo na stored fats compared dun sa fasting na hindi ka nag-exercise. If in case naman na yung exercise mo, ginawa mo dun sa period na yung katawan mo nagbe-burn na ng fats as a source of energy. Kasi let's say nag-exercise ka nung mga pang 14th hour mo ng fasting or 15th hour, ibig sabihin habang nagbe-burn ng fats yung katawan mo, habang nagbe-burn ng stored fats yung katawan mo dahil sinasamahan mo ng exercise, mas marami siyang nagbe-burn na fats kasi kailangan mo kasi ng energy eh. So yung katawan mo, yung brains mo, yung organs mo, yung heart mo, yung lungs mo, kailangan nila ng energy para mag-function. Tapos ikaw nag-e-exercise ka pa, so mas kailangan mo ng maraming energy, kaya mas marami rin yung stored fats na binaburn ng katawan mo. But then again, itong process na to, mangyayari pa rin to even without exercise. Mas mapapadali lang, mas mapapabilis lang, mas mapaparami lang yung stored fats na baburn mo kapag sinamahan mo siya ng exercise. Dun sa question if yung walking daw ba is ano ba yung ginamit niyong word? Nakakatulong sa fasting. Yes, nakakatulong naman yun. Actually, any type ng activity, nakakatulong siya sa pag-fast. Kasi nga, dahil naglalakad ka, kumikilos ka, mas maraming calories yung nabuburn ng katawan mo. Kasi mas maraming energy yung kailangan mo. Kumpara sa kung natutulog ka, kung nanonood ka ng TV,
V. Pagdating sa exercise, kahit na anong klaseng exercise naman maganda. Pero kung yung goal mo is to lose weight, syempre, pinakamaganda is cardio. Pinakamaganda sana kung nagbe-brisk walk ka, yung naglalakad ng mabilis para mas marami ka ring calories na nababurn, para mas marami ka ring fats or stored fats na nababurn. Pero kahit yung simpleng lakad lang, okay lang yun. Basta kumikilos ka, hindi yung nakaupo ka lang na nagpapaka-starfish dyan sa sulok. Kung gusto mo talaga ng exercise na makakatulong ng bonggang-bongga para mas marami kang stored fats na ma-burn, hindi mo naman kailangang pumunta sa gym. Maghanap ka lang ng mga YouTube videos ng mga cardio. Pinaka-bonggang cardio na pwede nyong gawin is yung HIIT exercise. HIIT, High Intensity Interval Training. Medyo nakakamatay yung exercise na yon, pero maganda yon para mas marami kayong ma-burn na fats. Basta any form ng cardio naman pwede. Kung nagsa-start pa lang kayo, kahit yung mga madadaling exercise lang, pwede nyo yung gawin. Don't worry guys, next time gagawa ako ng mga videos para sa inyo, para sa mga madadaling exercise na pwede natin gawin during fasting, yung mga 5-minute exercise lang. For now, kung napapansin nyo, kasi di ba hindi talaga ako nag-exercise. So, mga 2 weeks na ako nag-exercise ngayon dahil na-encourage ako dahil sa inyo. Maraming salamat. Marami yung nagre-request sa akin about kung paano daw alisin yung nagsasag na arms. And hindi ko talaga siya masagot dati kasi nga, kahit ako nagsasag yung arms ko kasi nga hindi naman ako nag-exercise. Ngayon, meron akong tinatry sa sarili ko, 5-minute na exercise lang para sa arms. And tingnan nyo guys, nawala na yung lawlaw ng braso ko. I-share ko yan sa inyo next time. Pero hindi mo na ngayon kasi nga, medyo tinetest-test ko pa siya. Pero effective naman, no? Kasi kung mapapansin nyo dati, di ba, kapag gumagawa ko ng video, kahit iangat ko lang ng ganyan yung braso ko, ano talaga siya, yung nag-jiggle-jiggle talaga siya. Papakita ko sa inyo yung before video ko. Diba, ang payat ng braso ko, pero yung dito lawlaw. So, ngayon, medyo effective naman yung ginagawa ko. Ayoko kasi siyang ituro sa inyo hanggat hindi ko napapatunayan na effective siya. Anyway, medyo lumayo na ako dun sa question. During fasting, yes, kahit yung paglalakad, nakakatulong po yun para mas marami kang calories na ma-burn, para mas marami ka ring fats na ma-burn. Pagdating naman sa exercise, kahit na anong klase ng exercise during fasting is maganda, pero kung gusto mong mag-lose ng maraming stored fats, dun tayo sa cardio. Mas intense yung cardio, mas maganda. Pero that doesn't mean na kailangan mo pumunta sa gym. Kahit mag-YouTube videos ka lang, okay na yun. So, thank you so much for watching, guys. Medyo busy lang ako ngayon, kaya puro short videos muna tayo. Pero in the future, magkakaroon tayo ng mga challenges, mga workout challenges na tinatry ko pa muna sa sarili ko para malaman kung effective ba siya or hindi. Pero in the future, i-share ko yun sa inyo, tapos gagawin natin sila ng sabay-sabay. Again, thank you so much for watching and have a good day. Bye! Dahil hindi naman siya nadadagdagan, unti-unti siyang nauubos ng katawan natin.